Hey mga Koblaks! Good morning! So ngayon wala akong magawa. So babalik tayo sa paggagawa ng video. Gagawa ko ngayon ng sisig na puso ng saging. Kaya ito na. Medyo sinipag mga Koblaks. Let's do it! So mga Koblaks, ipiprepare na natin yung ng saging. Puso ng saging. So ang gagawin, para i-slice natin to. So ganito lang mga Koblaks para medyo malit-lit siya. Kuhain natin. Doon sa province namin mga Koblaks, kinukuha lang sa mga ganito mga Koblaks, magpipin ng puso ng saging gagawing sisig. Ang magayat yan, maliliit, okay na yan. So mga Koblaks, tapos ko na mahiwa to. Lalagyan na natin ng asin para pigain, para mawala yung dagta mga Koblaks. Lagyan natin ng asin. Ipigain natin yan para mawala yung dagta niya mga Koblaks. Naghugas na ako ng kamay. Lamutakin natin, lamutakin. Yun, lumalabas na yung dagta niya. So, ito na mga ka-Koblaks. So, mga Koblaks, tirahin na natin to. Ito na yung puso ng saging, piganin, kasi para mawala yung dagta. At ito naman yung sibuyas, bawang, paminta at sili. Saka mayonnaise, lalagyan natin ng mayonnaise, ng pitay, gisa natin at toyo. Yan, so start na tayo, lagyan natin ng konting mantika. Yun, tama na yun. So mga Koblaks, lagay na natin ang bawang. Ay, sarap. Bawang pa lang yan, ha? Susunod na natin ang sibuyas. Mga Koblaks, mga Koblaks, pangalawang beses ko lang gumawa nito. Yung una mga Koblaks, masarap. Susunod mga Koblaks, ngayon siguro mas masarap kasi yung sarap ko.
muna natin maluto-luto ang sibuyas sa bawang, mga ka-oblaks. So mga ka-oblaks, pag medyo luto-luto na yung sibuyas, ilagay na rin natin yung puso ng saging. Lutuin muna natin siya mga ka-oblaks, para masarap. Yun o. Then paminta. Ubos natin yan para medyo nangagat. Mga ka-oblaks, makikita mo na oh. Lapit na mga ka-oblaks. Yun oh. So mga ka-oblaks, malapit na to. So lagyan natin mga ka-oblaks ng kalamansi. Ay, nahulog na yung buto. Kunin na lang natin mga ka-oblaks. So, ayan na mga ka-oblaks. Lagyan natin ng konting mayonnaise. Mga ka-oblaks, pang pinali na ito mga ka-oblaks. Itlog. Kaya nadurog. Ganon din naman yun. Ihahalo naman yung mga ka-oblaks. Yan na yung mga ka-oblaks yung sisig. Sisig na puso ng saging mga ka-oblaks. Yun o. Lagyan pa natin ng konting kalamansi mga ka-oblaks. Yung buto, kasama na yan dyan. Pero kukunin ko yan. Don't worry mga ka-oblaks. So mga ka-oblaks, pwede na to. Bakbakan na to. Kainan na. Puso ng saging sisig. Buti pa ang saging may puso. Ito na. So di pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Pakisubscribe na po. Ito na po. Halo na ito na. Halo na natin. Yan o. Yan po. Yan po. Oh, tapos. Bakbakan na. Sige na. Ganito lang mga boss. Gumawa nito. Oh.